Good morning! Ay no, hapon na pala. Good afternoon guys! Happy Sunday! I am ready. Magpapalit lang ako ng bag. I will get my nails done. Hindi pa naman siya ganun ka-grown out, pero ayoko kasi talaga yung paggawa nitong nails na to. So, I'll get it done. Timing din kasi aalis tayo. Ano pala, sa Thursday na pala yung alis namin pa Korea. Parang ang bilis ng panahon, no? Akala ko may 2 weeks pa ako. Sabi ko, hindi. Sa Thursday na tayo aalis. Magpapalit lang ako ng bag para magamit natin yung iba nating bag. Ano yung gagamitin natin? Ay, sabi pala ni Tita Sexy, kasi napanood niya yung vlog ko. Sabi niya, naiiklian daw siya. Ito oh. Ito yung Dooney & Bourke. Saan yung phone ko? Parang si Lyra ata yung nag-reply. Anyway, ito yung strap niya, diba guys? Pwede naman siyang paiklian. So, ganito yung... Wait, pakita ko sa inyo ng maayos. Ang ganda sana nitong bag na to. Gustong-gusto ko siyang gamitin. Kaya lang, haba kasi na strap. Ganito siya yung sitwasyon niya. So, merong ito, which yun yung gagamitin mo pang hook dun sa bag. And meron ding ito. Kailangan mong ikip yung dalawang hook para ma-hook mo siya sa bag. So, yung matatanggal lang is ito. Ito sobrang laki. Ito. And then you will be left with this and this. Sobrang ikli naman niya. Gets nyo? Wait ha. See ha? Tatanggalin ko to ha. Kasi ito kailangan ko talaga siyang ikip kasi siya yung may hook. And hindi kasi natatanggal yung hook. Hindi mo siya nalilipat. And then tatanggalin mo tong isa. Kung ganito lang sana kahaba, ito yung perfect sa akin. See? Kaya lang walang hook. Hindi mo naman siya makabit ng ganito lang. So, you have to get rid of this whole thing. And ito na lang natirang liit. Ganito na siya kaliit. Cute din naman. Diba? Papabutasan ko na lang siya. Problema talaga ng maliliit, no? And it's the same thing as the other one, yung binigay ni Tita Sexy. Thank you po, Tita Sexy. Gagamitin ko to talaga kapag napabutasan natin siya, gagamitin ko siya. Kasi ang ganda, para lang siyang hindi din, mas maliit ito. So, marami kang malalagay dito. And maganda din talaga yung kulay niya. Nakalimutan ko anong kulay. Sinabi yan ni Tita Sexy sa akin, pero I forgot. Alright, what are we gonna use? Which bag? Yes? Oh, thank you, my love. That's Lyra. Yeah, okay. Oh, good. Ito yung gagamitin ko. Ayan. Ito yung Rebecca Minkoff na bag. Ito yung gamitin natin, guys. Kasi ang tagal ko na rin hindi nagamit. Ano siya? Maliit. Parang mas maliit pa nga to kasi sa Marc Jacobs. Kasi yung Marc Jacobs marami siya. Dalawa yung compartments niya eh. Dalawa. Tapos meron pa siyang pocket sa likod. Which is pretty like tight. So hindi ko siya ginagamit. I don't need my sunnies because I have my glasses. So we will leave you behind. I will need my money. So lagay natin money. And then keys. And then, yung nasa lips ko ngayon is ito. Si Chimmy. Parang kilala ko naman si Chimmy. May lights tayo, guys. Papakita ko sa inyo mamaya. Ito yung from VT Cosmetics. Ito yung ano nila. Lipstick. Yan. Or lip stain, ata. Pero yeah, si Chimmy. Ang cute, diba? Ang cute. Dali natin yan kasi yan yung lip color ko. Hand cream. Hindi nawawala talaga yung hand cream. Though, kapag sa nail place ako, meron naman silang hand cream doon na magagamit ko. Pero I still bring hand cream. And then, ito. Lagi ko siyang dala. Kahit na wala akong contacts ngayon, dadalhin ko pa din siya. Kasi ayokong maiwan siya dyan sa bag na yan. Na hindi naman natin ginagamit. So, na-empty ko na yung bag. We are ready to go. Si Dan naliligo. Hindi sasama si Dan. Ako lang mag-isa. Hintayin lang natin na matapos maligo si Dan para makapag-goodbye tayo ng maayos. Ito yung sinasabi ko sa inyo na lights. Galing siyang Yes Style. Ang cute niya, guys. Ganyan lang siya. Touch mo lang siya. Yan. Ang gulo pa dito kasi hindi ko pa ito naayos. Yan yung mga damit na like dadalhin ko daw sa Korea. Hindi pa ako sure. Pero ang ganda niyan. Meron ding manipis niyan. Yung ganito kanipis, mga half the size. Ang ganda. Galing din siyang Yes Style. I-leave ko siya sa description box kung interesado kayo. Kasi ang cute niya sa mga ganito. Kasi kapag wala, o diba, medyo madilim. Lyra sent you a new message. Samahan kita gusto mo. Magpa pedicure ako with a grinning emoji. Would you like to reply? Galing. Call Lyra.
Calling Lara. Ang galing yung magbasa, in fairness. Yeah. Tara! Okay, sige. Sunduin kita? Paalis ka pala? Kaka-close ko lang ng Okay. garage. Okay. Okay lang sa'yo? Papunta daw na saan? Ano, nasa bahay lang, Futi. Oo nga, Grand Finals. Oo, Grand Okay, Finals. susunod kita. Sige. Sunduin kita ha. Okay. Mga 30 minutes Okay. siguro. 25, ganun. Okay. Bye! See ya! Bye! So, we're going to Lyra's. Biglaan to. Ano kasi, try ko dun sa yung sa sinabi niya na malapit lang sa kanila kasi 'di ba yung experience ko nung sa Burnside yung pinupuntahan ko, hindi siya ganun kaganda yung last experience ko dun. So punta tayo dun sa gusto nila kasi sabi nila maganda daw talaga sa kanila. Alam niyo naman ako, hindi naman ako nagsasalita masyado ng ano, pero nung last talaga like napasalita talaga ako na ano ba yan ate? Ang kapal-kapal na. And hindi lang yun yung reklamo ko sa kanya, char. May mga reklamo talaga. Ang dami kong sugat, guys. Ang dami kong sugat. Akala ko isa lang. Yung sa inulit niya, kasi 'di ba may inulit siya? Kasi sobrang kapal, tapos ninipisan niya, tapos nung sobrang panipis na naman siya, parang nasira niya sa inulit niya. May sugat ako doon. Akala ko yun lang. Marami pa pala akong sugat. Nung na siya, na-notice ko na siya mga a day or two later na may mga sugat-sugat ako sa iba ko pang fingers. Sabi ko, hala, grabe siya. Ang dami kong sugat. Kapag mga sugat-sugat, ay, nakakatakot kaya yan. Mga, alam nyo na, mga diseases, charot, may mga arte-arte. Pero totoo, 'di ba? So sabi ko magpapalit ako. And pupunta sana ako dun sa isa sa yung malapit lang sa amin. Close sila kasi Sunday ngayon. Tapos naisip ko, while I have the car naman and hindi naman ako nagmamadali, might as well drive na lang sa malayo. Yung problema ko kasi dito sa pupuntahan ko ngayon, malayo siya, guys. Malayo talaga siya. Yung drive siguro yun nga yung sinabi ko kanina, 25 to 30 minutes. Pero itry ko siya. Baka naman worth it talaga yung drive, no? Tapos sabi pa nila hindi daw siya kagaya nung pinupuntahan ko na konting kibot lang may extra. Kasi kapag nagpa-shape ako ng nails dun sa Burnside, extra $5. So susunduin natin sila, wala sa plano. Sasama siya, magpapapedicure daw siya. So puntahan natin sila, sunduin natin siya, and then punta tayo dun sa dito si biglaan. Happy anniversary sa inyong dalawa. Thank you so Kahapon much. ba talaga yan? No, Friday. Friday pala. Tagal lang. Hindi naman matagal masyado. Okay lang. Friday. Anong gagawin ito ni? Wala, mag-aral-aral siya. Marami siyang kailangan ipag-aralan. Okay. Back to school siya. Back to school lagi siya. Kamusta naman kayo, guys? Hindi ako nag-vlog, matagal na. Tagal na? Bakit? Yung tayo pa, dito. Sabi nga nito ni nga, bakit hindi ka nag-vlog? Wala, bahay lang naman kasi ako. Sabi ko, kwarto at couch. Asan na yun? Nag-vlog ka ngayon? Hindi. Ay, naku. Kwarto at couch lang naman kasi ako, besh. Okay lang naman yan. Mag-vlog ka sa kwarto at saka sa couch. Wow, para kang tanga. So, pupunta kami sa nail place na gustong-gusto ni Lyra, guys. Doon ako galing, nagpula ako kasi anniversary, di ba? May date ako, besh. Pero wala pa, nag-sweet yung sa kay Tony. Sinurprise ko siya. Nakita ko nga sa Instagram mo. Instagram mo ba yun? Sa kwarto na lang. Uy, besh, ako okay lang naman dito yung mga na. ganyan. Kasi, Ay, hala, saan pupunta? dito. Okay. Ay, hindi doon! Buang. May sumusunod pa naman sa akin. Okay lang yan. Yung next pala na na-confused. Dalawa kasi na about natin eh. After doon sa dulo, dito tayo about super sexy. Grabe ako. Dumaan na din ako dyan kagabi. Kasi si Dan, nag-voice night kagabi. Tagal na nauwi. Saan ka galing, mama mo? Hindi. Akala ko dumaan ka din kagabi. Saan niyo pumunta? Hindi, sinundo ko siya. Tapos, hinatid ko yung dalawa pa niyang kasama. Okay. So, yung best friend niya,
Hindi ko alam kung anong tawag sa lugar, pero dumaan kami dito. Dito na kami, guys. The Grove Shopping Center. May tour guide ako, ah. Sexy pa ng tour guide ko. Guys, walang planong pedicure. Si Lyra din. Ay, hindi. Plano niya yan. Yung ako, yung walang plano. Shellac. First time ko magpa-shellac. Yung kamay ko nandito pa din. Maghihintay to si Lyra sa akin na matagal. Hintay ka. Sama-sama ka. Hintay ka. Next time, sabay tayo. Oo nga, sabay na kami next. Kasi kakaano lang niya, 'di ba? 2 days ago. Oo. Guys, tapos na kami. Guys, yung kulay niya. Yung kulay ko iba. Hindi mo napansin? O, hindi Napansin ko. Hindi lang ako nagsalita. Bakit hindi ka nagsalita? Buang lagi Kaya, siya. sabi ko, okay lang din naman. Maganda din. Pero ano, yung napunta sa akin, medyo may pagka, anong tawag? Parang may pagka... Pero maganda din siya. Oo, okay lang naman siya. Siguro kung sobrang off talaga, doon ako char. Hindi nagsasalita. Ito na naman siya sa hindi nagsasalita. Pagkatapos, pakita ko kay Lai. Sabi niya, sabi ko, iba to. Iba yung kulay. Kain muna tayo, guys, ng sushi. Uy, pero maganda. Maganda, uy. Maganda in fairness. Maganda sila gumawa. Hindi kagaya nung last na experience ko. Nipis lang. Tinitake time nila. Oo, no. Hindi sila nagmamadali. Ay, Ako, hindi ka bibili. ay, hindi. Ayoko na. Ano ba ibang drink? Tingnan ko yung ibang drink. Sige, bili ka lang dyan. May mga fruity tea sila. Ano ba itatry ko? Yeah, that is fine. May na-try ka na bang iba dito? Natatay ko yung iba. Yes, yung matcha. Masarap? Okay. Hala, may mango milk tea. Merong mango. Oo nga. Try ko nga mango milk tea. Mango milk tea na lang. Ay, anong unavailable? Ito yung mango. Ayoko ng smoothie. Matamis. I give you more pounds. Thank you. Do you have mango milk tea available? Okay. I'll get that, please. Bakit sabi unavailable, Day? Mango milk tea? Yeah. Regular size? Yes, please. Thank you. Hindi ko alam kung ano yung unavailable. Wala lang. Ay, hindi ko Char-char nabibili lang. siguro. How about hair? Sorry. Okay lang naman na. Kaya nga hindi na lang ako nagreklamo. Kasi okay lang naman siya. Ito yung in-order ko, guys. Mango milk tea. Tapos may topping na mango jelly. Pwede ka pumili ng kung ano. Ala, may coffee jelly na topping, Day. May rainbow. Egg pudding. Parang leche flan yung egg pudding. Ito yung aking mango milk tea na may mango jelly. Ito, guys, ito yung masarap. Crab leg nigiri. Ay, hindi pala. Spicy crab pala. Sorry. Spicy. Hello, good thanks. Anong gusto mo? Ito? Ikaw, bala ka. Ilan yung maubos mo? Ito sa akin lang. Ito sa'yo? Ilan? Dalawa? Dalawa lang ako yan. 2 of this place. And then, yeah, and then 2 of the spicy crab as well. Ako na, Day. Kain tayo. Kinuha ko lahat ng nandun na Hindi ko naman alam diba? ano to. Parang Ito, ginger. ginger. Ay, wasabi. Hindi ko Ito, yan. wasabi. Joke lang pala yan. Hindi ko yan Kinuha ko lahat. Ito yung masarap yung sinabi nila spicy crab. Tapos yung sa'yo. Ayun sa'yo. Hindi ko alam. Hindi niya alam. fried Basta yabi. yan. Parang, Yabi? parang niya ganyan. Ah. Hindi ko sure. Try natin tong ating milk tea, guys. Patingin, ano na pala? Iba pala yung nails. Ay, wala kang ring finger ngayon. Wala. Kasi gusto ko wala. Oo. Guys, ito yung kulay na pinili ko kanina, cream. Tapos ito yung nadating. Ito yung kalabasan. Okay lang naman. Oo! O, diba? Iba. Ibang-iba sa cream na pinili ko. Okay lang. Guys, nandito kami sa Cotton On. Ayan. Ang lakas ng music! Nag-shopping siya ng bra. Bra daw. Ang dami na namin pinuntahan. Nakabili na nga ako ng sushi para kay Dan. Yan yung request niya kanina, sushi. Meron daw bra dito na maganda, sabi ni Manay. Animal print ba ka mo? Uso na kasi, di ba guys, ang animal print ngayon. May panty ba nito? Sige, mag-animal print ka. Sabi nito, wow! Uso na yung animal print ngayon. Kahit saan shop ka pumunta, may mga animal print talaga na naka-display. Animal print, tapos ayun, naka-sale na yun dahil kasi hindi na winter. May ganyan ako, binigay ni Kat. Maganda talaga siya. Lagi ko siya sinusuot. Pambahay ba? Hala, ituloy na May naiwan.
Oo nga. Sabi ni Lyra, maganda din yung mga ganito. Sabi ko, sa iyo maganda kasi makapal yung buhok mo. Sa akin, mahuhulog yan. Ay, ang cute ng strawberry. Cute niyan. 2 for 30. Ay, mahal. Oy, mahal. Mahal pa rin yan, no? Oo. As in, ganda Hindi siya nakasale. Ang cute niyan. Wala, ang lakas na ng music, guys. Maya na ulit. Napunta kami sa panty. Gusto to bilhin ni Lyra eh. Tapos magbabayad na sana siya. Sabi ni Kuya, ano siya, part siya ng 3 for $10. Dito, itong buong section na to, pati bag, 3 for $10, guys. Cute kaya ng bag. Tapos may nakita akong panty na ano, extra small. Feeling ko kasya siya sa akin. So, try natin habang nakasale. Ito din maliit. 3 for 10. Ang cute naman ito. Diba? Ayan. Wow! Kita. Oo nga, ang cute niyan, Day. Pang ano. Diba may pa-scarf si Madam? Binili niya, guys. $3. Ano, oo, diba? Mas nakamura pa tuloy siya. Kasi ano, sabi ni Kuya, ano, kasali to sa 3 for 10. So, kapag 3 for 10, more than $3 isa. Ibinigay sa kanya $3 kasi sabi niya, no, pagod na ako kakapili. Kapag daw maghanap panty. Naghanap kami ng panty, diba? Tapos sabi ni Kuya, ay, hindi ko sali yung panty. May separate na ano siya. Bali, 3 for $10 pa rin yung panty. Pero dapat panty lang lahat. Panty lang lahat. Kung accessories lang. Oo. So, sabi nila, ayoko na napagod na ako pumili ng panty. So, yan na lang binili niya. Kala yung mapamahal. Mas napamura tuloy. Alam na natin yung ano, technique. Isa lang yung bilhin nyo. Isa naman yan. $3. 30 to guys. 30. Joke lang. $3. Ano original price niyan? Hindi ko nakita. Saan tayo, Lai? Exit? Pabalik ka. Oo, next time sama natin si Kat. Next time, sama si Kat. Gano'n siya. Kasi sa paa. Masarap kayo ng paa. Oo, may massage. First time ko, guys, na magpaano dito, magpa-pedicure. Shellac din yung pinili ko. First time ko magpa-shellac. So, sana mag-last siya. Kasi wala talaga sana ako plano. Inakaupo na dun si Lyra. Sabi niya, how about you? Sabi ko, sige na nga. Pangit-pangit ng paa niya. Ang pangit ng paa natin. Yung paa ko, ang pangit. Nakakayo. Nakakaya yung paa. Hindi din ako nagpapaano ng paa. Uy, sabi ko, wala naman akong gagawin. Sige, magpapaano naman. Sabi niya, samahan kita, pa-pedicure ako. Kala ko naman nagpa-pedicure siya lagi. Hindi, no? Bigla ang pampering day. Char! Char naman yung pampering Yung ano, day. yung 28 ko guys, mga 1 oras, mga 2 oras ako doon. Oo, $28 Tapos sa kanya. si ate, sabi niya, ulit-ulitin mo yung massage. Tinuruan niya akong i-press yung ano, so mga 1 oras. Sa chair. Sa chair. Kasi yung sa chair may massage. Sabi niya, habang hinihintay mo yung friend mo, ganyan. Sabi niya. Oo, kasi naghintay siya sa akin. In fairness, magaling si ate. Manipis siya, hindi siya kagaya nung last ko. So, mapapalayo talaga yung nail place ko nito. Doon na lang ako next din. Kasi At least sabi sabay niya na kami kulay nilay. totoo. Kasi kapag ganitong kulay, sasabihin niya, it needs to be pink. 5 layers. Para makuha yung kulay. Tapos sila na. Ha? Ano, matagal sila kasi inaano talaga nila. Oo, nagtitake talaga sila ng take time. time sila. Ganda dun. Sikat, samahin natin next. Tapos malapit lang kina Lyra, kaya lang malayo sa amin. Malayo sa amin. Pero okay na lang din. Hangout na lang din tayo kasi sa mag-isa tayo magpa-nails. Sama natin next time si Kat, sa paa naman sa. Oo, tapos si Lovely din. Di ba nagpapa-SNS yan? Oo, nagpapain sa SNS. Binilang ko yung chair, guys. 5. 5. Umaga sabi ni Lyra, ilan yung chair dahil 5? 5 nga. Tamang-tama sa mga inday. Maganda kasi yung dahil pang regalo ba dahil parang ganyan. Pamper day. Pamper day. Look, umulan. Yung kagabi, sobrang umulan. Nag-hail pa. Oo, malakas kagabi. Bye na ako, guys! Ayan. Kinuha na ni Dan yung kanyang sushi. Bumili ako ng 3 nung Yeah, one out there, that's all. One of each. yeah. What do you want? You can have 3. Which 3 do you want? No, I can Both have one of those? each. One of those? Yeah. Do you want those 2? And one of those? No, just one of each. It doesn't look at me. I'll just get one of each. Okay. I already had some of those. Good then. Look at my toes as well. Okay. Yeah. Lyra got her toes done, and I was sitting there, and they're like, "Oh, do you want your toes done as well?" I was like, "Yeah, sure, might as well." And my toes looks really ugly. It looked really ugly. Kasi di ba naglagay ako nung ano guys, nung foot mask. Ano, tsumaka, tingnan yung ano ko, yung paa ko.
May mga itim-itim like itong dito, umitim. Tapos may mga ano siya, oh, hindi niyo makita ng maayos. May mga nagpipeel off. Tsumaka siya. Kung hindi naman maano yung ano nyo, yung paa nyo, haloy, feeling ko yun yung magpapa-worse. Kasi hindi naman ganito yung paa ko ngayon. May peel-peel na siya, guys. Sana lang mag-peel off siya completely. Tapos hindi na siya magaganito. Ay, hindi ko gusto yun. How's your feet? Have you noticed anything different at all? No. Is it peeling off or something? No. So, kay Dan, hindi naman. Sa akin lang. Check nga natin yung paa ni Dan. Yeah, yours looks alright. Mine is kind of peeling off. How is it? Do you like it? It's good. Is this the finals now, Mala? Yeah, Giovanna, we lost. Ah, for the local one. Ah, okay. Late na, guys. Lumabas kami ni Dan kanina, nag-dinner kami. Sabi niya, wag mo dalhin yung camera kasi ayaw niya mag-vlog ako. So, yung mukha ko ngayon, yung gamit ko is yung collagen cushion. Hindi ako nag-sun baby. O, diba, hindi siya kasing oily. Mag-ano tayo, sheet mask. Pili tayo na sheet mask. Pili tayo. Ito, galing pala to VT Cosmetics, guys. Ano siya? Ganyan siya, oh. Ha, sleeping mask. Paano ba siya ginagamit? Wait sa. Maganda siya pang travel, 'di ba? Kung ganyan lang yung dadalhin mo. Tapos ito, capsule mask. Hindi ko alam kung anong laman 'yan. Yung gamitin natin is yung nabili namin to sa Hong Kong. Hugasan ko lang yung mukha ko tapos lagyan natin to. Ito yung gagamitin kong cleanser. So, kasi malapit na tayo umalis pa Korea, mag-introduce ako ng cleanser na gagamitin ko sa Korea. So, para hindi ma-shock yung mukha ko ba na ibang cleanser yung gamit ko pagdating ko dun. So, introduce natin siya habang wala pa tayo dun. Ito kasi yung mga dadalhin ko. Ito yung nabili namin sa Japan. Suisai. Ganyan siya, guys. Ang cute niya, oh. Tapos maganda yung mga review nito, in fairness. Ganyan siya, oh. Cute niya. So, diba? Maganda siya pang travel. Ganyan lang siya. Ang yung nails ko. Ganda naman ang nails ko, diba? Okay na, hindi ako nagreklamo kasi maganda naman eh. Kunento ko kay Dan kanina, yung about sa nails ko. And sabi niya, bakit hindi ka nagsabi? Sabi ko, hindi ko din alam. Hindi ko din talaga alam kung bakit hindi ko kaya yung ganun. Hindi ko talaga kaya, guys. As in, hindi ko talaga kaya. Kasi pagkita ko pa lang sa tab, alam ko na talaga na iba talaga yung kulay. Ibang-iba yung kulay na pinili ko. Yung kulay na pinili ko, ganito, oh. Yung beige. Ito, hindi siya beige. Ano talaga siya? Parang orange. Anyway, gamitin natin ito. Pakita ko sa inyo, ha? Kasi, maganda siya. Open mo lang siyang ganyan. Tapos, meron siyang powder dyan sa loob, guys. Wet ko lang yung mukha ko, ha? Lagay mo lang siya dito. And then, basain mo siya ng konti. So, maglagay lang ako ng konting tubig lang. As in, drop lang. Hindi nyo makita. Tapos kapag nalagyan na siya ng tubig, para na siyang consistency niya, parang milky na cleanser. So, ito lang yung cleanser na gagamitin ko sa gabi. Sa umaga, iba pa din yung cleanser ko. Yung ano din, yung galing sa Japan, yung ano tawag nga dun? Perfect Whip. Maganda din yun. Pero gagamitin ko to siya. Kasi dalawang ganito yung binili ko eh. Kasi hindi ko pa siya nagamit. Sobrang linis na ng mukha. After nyan, yun na. Toner ko, which right now, ito yung gamit ko. Malapit na siya maubos. Kailangan ko nang mag-introduce ng bago na namang toner. Kaya lang, gusto ko yung ganito eh. Yung spray-spray lang na toner. Mario Badescu to. And then, maglalagay ako ng serum. Moisturizer, Olay. Malapit na talaga siyang maubos. As in. Konti na lang. Siguro, ano na to? Last, dalawang gamit na lang to. Yan na yung Yakult na mask. In fairness, meron siyang konting Yakult na amoy. Konti lang. Yung sheet niya may pagka-jelly yung feel. Hindi siya yung parang papel. Maganda siya. Gusto ko siya actually. Yun na yung vlog. I hope nagustuhan nyo guys. Please like this video if you did. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys bukas. Do not forget, be good. Bye. Good night.